Okay, ito na yung luto natin, guys. Ito na po. Ha? Yan, yan naman na magkaon. Mana lang yung nahabilin. Meron pa isang salang doon. Go. Ngayon, magluto tayo ng waffle. Hello, mga kaigsunan. Wala, ang dami. Ayan na, parang maraming makakain. Lagyan na natin ng ating harina. Lagyan na natin ng 2 egg, mga kaigsunan. Masarap to. Lagyan natin isang sachet. Mali pala, mali. Mga kaigsunan. Lagyan na natin ng gatas na evaporated. Iurot natin ni pero masarap para maraming makakain. Ayan, hindi pa ibuhos lahat. Ayun. Pagkatapos, lagyan natin ng asukal. Kumain na. Asukal. Yan. Kulang ng tubig. So, kailangan ang dagdagan natin tubig. Kulang. Halo lang natin ng halo para siya mag-shake lang, i-shake. Shake, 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 shake. Tapos lagyan natin ng konting mantika. Lagyan natin ng konting mantika, guys. Halo lang siya ng halo. Para siya halo talaga. Shake, shake lang. Natin niya itong waffle na may hotdog ang palaman. Sana natin yung ating hotdog para mahalo na natin. Kasi kaya ito sa ano. So guys, nandito na yung ating hotdog, guys. Mag-umpisa na tayo magluto, guys. Okay na yun, okay na yun. Ngayon guys, mag-umpisa na itong saglit lang guys ha. Ay, Diyos ko po. Hirap magluto kami. Lagyan mo natin isa-isa hotdog guys. Okay. Bitin man. Dapat putulan. Right. Uy. Ulang. Go. Lagyan natin ang ating hot cake. Uy. Hintayin na natin maluto. Tingnan na natin guys. Ayan, luto lang pa konti pa. Tingnan na natin ang luto. Luto na yan.
Sama ng video. Wala mo na matunong. Ayaw mo yan. Sama ng mata. Mahirap yan. Ayan, ito na guys yung naluto natin guys. Ayan na. Tikiman na. Tikman na natin. Kaya ito na yung luto natin guys. Ito na pa. Ha? Ayan, yan naman na magkaon. Mga na lang yung nahabilin. Meron pa isang salang doon. Ayan. Luto na guys. Wala na. Iniikot ko yun, no? Ikot na makaikot ka doon sa Kwenta ng kamote. 35 ang niyo. Yun lang. Yun lang. Dibniran.